Mga kalingap, ito ang una naming tagpo ni April. Ito yung ano dito? Bahay mo ito? Ako si Kalingap Alvin. Labis po akong naawa sa kalagayan ni April sapagkat siya'y ulila na pala sa ama. Wala, si papa mo? Na patay na po. Patay na? 2020 po namatay. So, sino kasama mo pala dito? Ako lang po, nung iniwan ni mama. Ako po lahat ako gumagawa lahat ng gawaing bahay. At sa mga panahong ito, siya ay pinapatigil na sa pag-aaral. Nagpundo na muna daw po ako ng pag-aaral. Dahil niya na daw po muna. Dahil niya daw po kayang tustusan kaming gabos. Okay lang yan. Sayang wala tayong gusto ko sana ipayakap sa babae. Si Napag-alala, nandito kami ha. Ayan po mga kalingap, ito yung dating bahay ni na April at di po giniba kasi wala po silang matutuluyan. So ito na po, ayan na, kulang pa po ng ng bintana, pintura. So yung mga kalingap, hindi pa po ito tapos at wala pong trabahador at hapon na. At ito po si Magandang hapon po, Sir Alvin. Kumusta po kayo? Okay man. Ikaw, kamusta? Bakit parang pagod na pagod ka? Opo, kakatapos ko lang po maglaba ay masakit nga po sa katawan at marami po akong nilabahan. Buti po yung mga pang-eskwela namin. Kamusta? Okay ka lang? Nakita mo na? Mabuo na Oo nga po eh. So, malinis pati araw-araw po yung nililinisan ni mama. Minsan dito po na yung mga kapatid ko nahiga. Nahiga. Ay di pasok tayo pero tatanggalin natin ang sapatos. At malinis mga kalingap. Malinis pa hindi pa yun tapos pero laging malinis. So ito po ang kusina, lababo. So lagayan ng At kulang pa po yung iba, wala pang mga doorknob. Kasi hindi pa po tapos, mga pintura pa po dito. Ito po yung CR. Nagagamit na po namin. Ay talaga? Diyan na kayo nagsi-CR? Ginagamit na po namin para malapit-lapit na po. Para pag dito na malapit na kami sa CR. Kamusta ang pakiramdam mo? Masaya po kasi hindi ka na magdadayo, hindi ka na pupunta sa sa kilalola para lang mag-CR. Kasi meron na po kaming CR, kaya sobrang saya ko po na napagawan kami ng ganyan po. Kaya maraming salamat po, Sir Alvin, sa mga tulong na ibinibigay niyo po sa amin. And sa mga sponsor, nag-sponsor na din po sa mga tumulong po. Parang po mabuo po itong bahay namin. Maraming salamat din po sa inyo po. And kay God po, kasi siya ang nagbibigay ng blessings araw-araw po sa amin. At gumagabay para mas maging maganda ang aming pamumuhay. Yun po. Kaya maraming salamat po. Welcome. At kamusta? Nagkukwentuhan kayo ni mama mo? Opo, minsan, pero minsan hindi po kasi. Anong napapagkakwentuhan nyo? Kung tinatanong niya kung gusto ko daw, kung ano daw kung gusto kong kulay. Dito sabi ko, Sir Alvin na po ang bahala dyan kasi. Anong magandang kulay ba? Anong gusto mong kulay? Kayo po. Pero sa'yo, anong feel mo? Ayaw ko sana, black, pero parang ang na po. Black, grabe ka na. Yung kung hindi po sa labas, yung black na may parang wilisi ka na. Art. Ayaw ba ng white? Maganda din po yun, kaya yun na lang po. Kasi sabi ni mama, yun na lang din daw. White na lang. Malinis daw po matingnan. Oo, social. Sige, ikaw bahala. Sabi ko po, sige, ikaw bahala. Ikaw mamalinig ka yan pag madumi. Kaya, ayaw mo nang madumihin. Oo, kaya pala gusto niya black. Black? Bakit? First time ko na may black. Kung nag-request sa black. Yung may parang kung may design. Winisikang puti. Winisika ng puti. Oo, parang batik-batik. Oo, pero anong gusto ni mama mo? White po, sige siya lang po masusunod. Pero ang gusto mo talaga black? Pero yun na lang po. Parang nakakatakot talaga. White na lang. Para gabi, din. White na lang? Opo, white na lang po. White na yung pintura.
Ay, At yun. kaano po, kanina po, di po pumasok. Kasi po, Bakit? masakit po yung ulo ko, tsaka yung katawan ko po. Gawa po nung kahapon po, nag-variety show po, para po sa culminating activity. Yung po pinapaano po kami ng mga future namin po. Kagaya ng nurse, teacher, ano yung gusto mo? Pinapasuot po kami ng mga professionals po. Kaso, yung pong nurse na gusto ko, wala po dito may hiraman kasi madalang po dito ang magkuha ng nurse na. Kasi gusto mo ay nurse ay ano? Opo, kaya ang ano ko na lang po, hiniram ko na lang po yung yung pang teacher po. May nahiraman man po, kaya kahapon po, yun po yung suot ko. Kaya Hindi po, pang teacher na lang. Para lang po may ano May po. teacher, ano? Opo, tsaka para sa grades po yun. Sige. Opo. Maganda naman po yung kinabasan. Masaya po kami, tapos Si ano ka pala, si Ma'am April. Tapos si Ma'am April kahapon. Sinasabihan pa ako principal, mukha raw kong principal. Bakit? Sabi, yung ano mo, yung aura mo, Yung suot, parang masungit ka. Sabi ko, ay bakit man? Oo. Tapos sabi ko, nurse sana talaga. Tapos sabi ko, Nurse kasi ang gusto mo. wala po talaga So, wala kang mahiraman. Meron po sana, kaso nasa daig man po yung So nurse talaga ang gusto niya. Nurse. So bakit nurse? Yun po yung ano ko, yung parang naaano yung Passion. Mag-care sa mga... Mahilig ka sa science. Di naman po. Mag-alaga, mag-care. Mahilig ako mag-alaga po na Ako mahilig ako sa science. Pero ako yung masyadong marunong sa ano po. Minsan sa Pilipino. Ang ganda ng bahay mga kalingap. Actually mga kalingap, ang sponsor lang dito nasa 30. Pero ano po, dahil sa mahal natin yung beneficiary natin at talagang deserving, talagang pinush natin, nag-ano po tayo sa channel natin. Maganda? Opo, maganda po. Maganda talaga. Ano ito actually, yung mga simpleng tao lang, simpleng pamumuhay. Dream house ito. Dream house na. Masaya na po ako kahit ano. Siyempre, malaki na po ito para sa amin kasi lilima lang naman po kami. So, masaya po kasi natupad na yung nung pangarap ko po na magkabahay po para hindi na po kami nahihirapan na kapag magbabagyo, mag-evacuate pa sa Hindi na ito ng bagyo. Hindi na po yan. Kaya dito na lang kami. Hindi na mag-aalala si mama para sa amin. Kasi pag magbagyo po, may bagyo, parang masyado na Nasi-shake. Yung kubo nyo, hindi pa po tinatanggal mga kalingap. na ganyan na po siya, tagilid na po yung namin. Dito ka April kasi madilim. Tagilid na po yung bahay namin. Wala bang ilaw na pwede natin pailawin yan? At na lang po ang kulang dito mga kalingap, mga gamit. Ayan. Mga gamit pa po ang kulang. Tsaka, ayan po, wala pa pong papag. So, hindi pa po ito tapos. Ayan, pintura. Marami pa pong Ayan. At unti-unti na. Makakompleto din yan. Tiwala lang. Tiwala lang makakompleto yung bahay. Pray lang po kay Lord para yung mga ones natin may bigay niya. Mga pangangailangan natin sa buhay. May bibigay niya sa tamang panahon po. Ito po yung lababo mga kalingap. May lababo na po kami. Dito na po kami dito na po kami nakakahugas na po ng ayos-ayos. Kasi dun po sa sa pinanghugasan namin. Saan? Doon po sa mga kahoy-kahoy po. Doon. Mahirap po at Nakaupo. Mahirap po. So ngayon mo ka na, nakatayo ka na pag mahugas. Oo. Gaganahan ng maghugas, no? Opo, yun. Wow. CR. Oo nga po, gaganahan na din mag-CR at malapit na, hindi na magtatatakbo dun sa kilalola pag kailangan ng bawas. So, malapit na, dito na lang. Sa loob na ng bahay, pati. Opo. Na lang ng tubig. Para mas malapit na, hindi na kami mahihirapan. Unlike before, Opo. Pupunta pa dun, tapos ka pa iigib ng tubig. Papalitan mo pa yung tubig na nandun. Dito, kahit
Kahit wag na. Mm. Kahit ano na lang. Dyan na, Kasi kasi ano dito po, wala po ditong ano ng tubig, kagaya ng gripo, kaya uso po dito yung mga balon. So, ito yung dating bahay nila mga kalingap, ngayon simentado na. Pag natapos na ito talaga, makikita ng tunay na ganda. Ang tunay na ganda ni April. Tunay na ganda ng bahay. Ayan. Excited ka na, April? Sobra po, syempre po kasi may matutulugan na kami ng maayos, tapos may CR na po, may lababo na, kumpleto na nga po. Kaya maraming salamat po. Sobrang saya ko po, Sir Alvin, na pabahayan niyo po kami. Kaya maraming salamat po sa inyo po. And syempre po sa mga tumutulong din po, nagbibigay ng tulong sa mga po, sponsors. sa mga sponsor po. Maraming salamat din po sa inyo kasi malaking tulong po na nagbibigay po kayo ng tulong po para sa bahay po na pinapagawa ni Sir Alvin para sa amin po. Kaya maraming salamat po sa inyo. Syempre po kay Lord. Kay Lord po ang pinaka po. Kasi the best, opo, highest. Opo, kasi siya po yung gumagawa ng paraan para lang po matupad yung mga namin, mga wishes, mga pangarap, yan. Opo, yun po. Kaya maraming salamat po sa inyo po. Makapagbalik namin, may mga na ito, mga kalingap, may malagyan na ng mga gamit. Ano, okay? Pag may gamit na ito, the best na ito. At may pintura na. Okay. Relax na si April. Bili tayo ng pang-allowance nila April. Maraming salamat, Sir Alvin, sa sa allowance na ito po. Makakatulong po ito para sa sa 1 week again po. Makakapag na po ako. Kasi baka po sa po na sa dito ka April. Next week po ang namin practice ng po namin yata. Sa graduation po, yung paglakad po namin. Mag-graduate ka na. Congrats pala, advance. Thank you po. At makakagraduate ka na. Sa awa ng Panginoon, Tsaka po sa tulong na rin po ninyo po. Kasi kung hindi kayo dumating talaga nung time na yun, baka wala na, tatrabaho na po ako. Parang tigil. Diba ang sabi mo sa magtitigil ka na? Opo, magtitigil na talaga po ako kasi sabi ni Mama, hindi niya na daw kaya. O yan. Hindi na daw na kaya. Opo, hindi niya na daw po kayang pag-aralin ako kasi yung marami na pong nababayarin nun pag grade 12 to. Pag sabi niya, hindi niya na daw po kaya. May 3 pa akong elementary mga kapatid na lang aaral po. Kaya sabi niya, tumigil na mura raw po ako at para daw po makatulong muna ako sa kanya. Kasi nga po siya na lang po nagtutusto sa amin ito, naghahanap buhay po. Kaya yun po, sabi niya, ako man po, parang sabi ko, parang ayoko pa po kasi gusto ko nga po pang makapagtapos po, gusto kong matupad yung pangarap kong maging nurse po. Pero inisip ko po na sabi ko, parang gusto ko na munang tulungan po, sabi ko. Pero ngayon, di ba, graduating ka na ngayon sa patatapos na po. Dahil po yun sa tulong ninyo, Sir Alvin, kasi gamit lang kami ng word. Opo. Kaya nagpapasalamat po ako sa Panginoon kasi ibinigay kanya po sa amin. Nilapit kanya po sa amin. Kaya maraming salamat po. Sa inyo rin po kasi araw-araw binibigyan niyo po ako ng ng pambaon ko po sa araw-araw ko po. Tsaka syempre sa na po namin sa pang araw-araw naming gastos po. Nakakatulong na rin po ito para sa mabawasan yung mga gastusin namin dito sa bahay po. Kaya yun, maraming salamat, Sir Alvin, sa mga tulong na ibinibigay niyo po sa amin. Yun po. Welcome. Tsaka siyempre sa serving naman ikaw salamat po. Sa mga nag-sponsor po ng para maayos po yung bahay namin. Maraming salamat po sa inyo. Malaking tulong po yun para sa amin po kasi kung wala yun po, hindi po mabubuo yung bahay namin. Tsaka sa Team Kalingap po, sa bububuo po ng Team Kalingap, maraming salamat po sa inyo. Kay kay Kuya Bal. Opo, doon po kay Kuya Bal, kay Kalingap, mga Kalingap. Opo, sa mga sa mga bumubuo po ng Team Kalingap po. Maraming salamat po. Nabubulol. Maraming salamat po. April, ka lang, tuloy ka lang sa, 'di ba?
sa spiritual mo, patuloy, Sisimba. ano ka na, song leader siya, di ba? Nagsosong lead ka na. Ano pa lang, Ah, hindi pa. Back up. back up singer. Baka naman mo, ano mo yung ano, yung ano. Madami kasi Oo. mga leader. Hindi kasi yung talent kasi niya sa pagkanta, talagang talent kasi talaga. Na ano po ni Pastora na ano din po ni Pastora Na, ano daw po, ito dapat ganito kayo, gayahin nyo to si ano, si April. oo. Maagang dumarating. Kasi umaga po, alas 6 pa lang gigising na ako. Pero naupo muna po ako saglit na pray. Tapos pag tinitingnan ko ng oras, pag 7 na, bilis-bilis na akong maligo po. Tapos tatakbuhin ko na yan. Malayo eh. Takbo. Pupunta ako doon, andun na po si Pastora. Sabi, oh, good job talaga si April. Maaga-maaga Pastora. na. Naunahan ko pa po minsan yung ano, yung mga iba namin kaan. Kasi malalayo man po ang bahay nila. Oo, Nandun po. tuloy lang ay, tuloy tuloy lang. mo lang Thank eh. you. Opo. Masaya kami sa nangyayari sa buhay mo. Thank you po. Yan, Ako rin po, masaya kasi. God bless April at sige, papaalam na kami. Opo. Maraming salamat po. And kay Lord po syempre kasi maraming salamat Lord kasi di nyo kami pinapabayaan, di nyo hinahayaan na maghirap kami ng yung hirap na hirap talaga po. Binibigay nyo kung ano man yung hihilingin namin. Yun lang po. Maraming salamat po ulit. Sige, bye-bye. Opo.